Sa paglipas ng mga araw, merong taga-baryong manggagamot ang nakapansin sa nangyayaring kaganapan sa tahanan nila Tia Buling. Dala ng kuryosidad, ito na mismo ang lumapit sa kanila kahit alam nitong sila'y pamilya ng mga mambabarang at mangkukulam. Sa pagsilay nila sa manggagamot na pumasok sa bakuran ng kanilang tahanan, dali-dali naman nilang itinrangka ang pinto na parabang nakasilay sila ng isang aswang. Dahil sa ginawa noon ni Tia Buling, kung kaya't napilitan ng manggagamot na paulit-ulit katukin ang kanilang pinto. Ayon kay Tia Buling, bagaman matanda na at mahina ang lalaking manggagamot na yon, pilit pa rin yung pinangingilagan nilang mag-ama kahit nasa pinakamataas na antas ang kanilang karunungan sa kaliwa. Maging sila Tandang Minda ay hindi pinakikialaman ng manggagamot na yon sa kadahilanang alam nila kung ano ang kaya nitong gawin sa mga katulad nilang merong masasamang bahid ang kaluluwa. Dagdag pa ni Tia Buling, paminsan lang umano nagpapakita sa baryo ang manggagamot na yon, subalit kapag lumalabas ito, lahat ng demonyo sa kanilang lugar ay pilit nagtatago sa kanilang mga lungga. Buksan nyo na to. Hindi ako naparito para makipag-away o kung ano. Nais ko lang makasiguro na maayos ang kalagayan nyo rito. Iha, alam kong nandyan ka. Maaari bang pakibuksan ang pinto at nang makausap ko kayo ng tatay mo? Wika ng manggagamot habang paulit-ulit na kumakatok. Nang marinig naman ito ni Tia Buling, dali-dali naman niyang nilapitan sila Tandang Minda at ang kanyang ama para tanungin sa kung ano ang kanilang gagawin sa manggagamot na bumisita sa kanila. Matapos niyang tanungin ang mga ito, walang pagdadalawang isip na sinabi ng kanyang ama at nila Tandang Minda na sundin anuman ang nais gawin ng manggagamot. Inilahad din sa kanya ng kanyang ama noon na wala sila sa posisyon para tumutol sa kagustuhan nito. Matapos niyang marinig ang sinabi ng kanyang ama, dali-dali naman niyang tinungo ang entradang pinto ng kanilang bahay para papasukin ang manggagamot. Pagsilay niya sa matanda, dali-dali naman siyang napaatras sa kanyang kinatatayuan at kasabay nito ang pagrinig niya kay silang sumisigaw sa loob ng kanyang kalooban. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagramdam, halos hindi maipagkakaila ni Tia Buling ang nakakasunog na presensya ng manggagamot. Sa pag-alis ng suot nitong salakot, agad namang bumalik ang normal na kaganapan sa paligid nang sa hindi maipaliwanag na dahilan. Habang naglalakad papalapit sa kanyang ama ang matanda, kitang-kita ni Tia Buling na wala ni isang katiting na pag-aalala ang mababakas sa pagmumuka nito. Animoy sa loob ng kanilang bahay noon, ang manggagamot ang may kontrol sa lahat ng sitwasyon. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napatahimik silang lahat ng naroon nang mag-umpisa ng magsalita ang manggagamot. Sa pagtitig nito sa kanyang ama, mahinahong nagtanong naman ito ng, Boy, kahit hindi mo sabihin sa akin, alam ko ang nangyayari sa buhay ninyo. Matanong ko lang, bakit kayong magkakauri ay humahantong na sa pagpapatayan? Nang marinig ng ama ni Tia Buling ang sinabi ng manggagamot, buong pagpapakumbaba naman itong sumagot ng pawang katotohanan. Ipinagtapat niya noon sa manggagamot ang pinag-umpisahan ng kanilang hindi pagkakaunawaan na nag-ugat lamang sa kanilang ginawang pagtulong sa isa nilang kababaryong nayanggaw ng mga aswang. Matapos naman itong marinig ng manggagamot, bigla naman yung napatingin sa kanila ng napakaseryoso. Ilang minuto din yung nananatiling tahimik at nag-iisip hanggang sa dumating ang puntong sumagot yun sa inilahad ng ama ni Tia Buling. Ganun ba? Sige, titingnan natin maya-maya. Iha, maaari mo bang isara na ang pinto? Dito na muna ako mananatili
nang sa gayoy masaksihan ko ang mga pangyayari kapag sumasapit ang kadiliman sa kalupaan. Nang marinig nila Tia Buling ang sinabi nito, wala naman silang nagawa kundi ang sumang-ayon sa nais mangyari ng manggagamot. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad sa kanila ng manggagamot kung papaano niya nalaman ang kasalukuyang kaganapan sa tahanan nila Tia Buling. Ayon sa kanya, nalaman niya ang pangyayari sa lugar dahil meron siyang iilang kaibigan na naninirahan sa labas ng bakuran nila Tia Buling. Gabi-gabi na umanong naiistorbo ang mga ito at labis nang naaapektuhan dahil sa paulit-ulit na pagsalakay ng mga nilalang. May iilan din sa mga kasanggang tikbalang ng manggagamot ang nakasaksi sa labanang naganap sa pagitan nila Tandang Minda at ng mga aswang. Dagdag pa nito, na kahit marami siyang ginagawang trabaho sa kanyang lugar, napilitan siyang bumalik sa kanilang baryo upang wakasan ang sigalot na patuloy na nagaganap sa pagitan ng mga aswang at sa pamilya ni Tia Buling. Hindi na kasi noon naatim ng manggagamot na merong mga kaganapang nangyayari sa kanilang lugar. Gawa ng alam niya sa kanyang sarili na labis ding naaapektuhan ang mga ordinaryong tao sa mga nangyayaring kaganapan. Matapos ang kanilang pag-uusap, napagpasyahan ng manggagamot na pansamantalang maglibot sa buong tahanan nila Tia Buling para naman kahit papaano'y magmasid sa buong paligid. Dahil sa marami pa sila noong gagawin, kung kaya't hindi na nila nasamahan ng matanda sa mga bagay na nais nitong gawin. Kinahapunan, nadatnan na lamang nila Tia Buling ang manggagamot na panatag na nakahiga sa duyang nasa ilalim ng puno. Pasipol-sipol pa yon habang patuloy na nagtatawag ng hangin upang maibsan ang kasalukuyang init sa paligid. Dahil sa doon din ang tambayan nila Tia Buling, kung kaya't wala silang nagawa kundi ang lumapit sa matanda. Kampante naman sila noong hindi yun magagalit sa kanila, gawa ng hindi naman sila nakikialam sa pamamahinga nito. Ilang minuto pa ang lumipas, habang nakahiga sa damuhan sila Tia Buling, bigla naman sila noong napabalikwas sa kanilang kinaroroonan nang masipat nilang bumangon sa duyan ang manggagamot. Pagsipat nila sa kinatatayuan nito, napansin naman nila itong nakatitig sa daang patungo sa baryo na para bang meron yung nakita. Maya-maya pa, agad naman nila itong nasipat na merong kinakawayang nilalang kahit wala naman silang nasisipat sa paligid. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang lumapit ang ama ni Tia Buling sa manggagamot para ito ay kausapin. "Manong, sino hong kinakawayan ninyo?" tanong ng ama ni Tia Buling. Wala naman, boy. Mga kaibigan ko lang na napadaan. Siya nga pala, bakit madalang ang pagpaparamdam ng mga aswang ngayon? Hindi ba't gabi-gabi sila ditong pumupunta? Nakakapagtaka naman yata. Sagot naman ng manggagamot sa ama ni Tia Buling. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dali-dali namang lumapit si Tia Buling sa kanyang ama para magkaroon ng tsansang makatanong sa manggagamot. Nang makahanap na siya ng paraan para makasingit sa pag-uusap ng mga ito, dali-dali naman siyang nagwika ng, "Manong, pasensya na ho kayo kung nakikisingit ako sa inyo. Alam niyo ho kasi, medyo naguguluhan ako sa ginagawa ninyo eh. Hindi ho ba't kalaban niyo kami? Bakit niyo kami tinutulungan? Kalimitan sa mga albularyo naming nakikita sa daan, kami ay pinangingilagan na para bang meron kaming nakakahawang sakit." Ganun ba, iha? Pasensya ka na. Hindi kami magkakaparehas ng ugali. Alam mo kasi, isa akong manggagamot na tumutulong sa lahat ng tao. Tandaan mo, hindi ang karunungan mo ang nagpapasama sa iyo, bagkus ay ang masasamang iniisip mo sa kapwa mo. Sagot naman sa kanya ng matanda.
Dagdag pa nito na kahit anumang lahi ang iyong dinadala, basta ba'y marunong kang magpakita ng kabutihan sa kapwa, magiging kabuti-buti ka para sa Panginoon. Sa pagpapatuloy ng pagbibigay aral ng manggagamot kay Tia Buling, doon na niya dahan-dahang nauunawaan ang mga bagay-bagay na hindi niya sukat akalaing magagawa niyang maintindihan. Ilang minuto pa ang lumipas, animoy nag-iiba na ang pananaw ni Tia Buling sa buhay dahil sa mga karunungang ibinabahagi sa kanya ng manggagamot. Sa pagsapit ng takip silim, nananatili pa ring tahimik ang buong paligid. Bagaman napakalalim na ng gabi, wala pa ring ni isang nilalang ang bumibisita sa kanilang tahanan. Dahil sa iisang gasera lamang ang nagbibigay liwanag sa tahanan nila Tia Buling, kung kaya't hindi niya gaanong nasisilayan ang ginagawa ng manggagamot. Nararamdaman niyang meron itong ginagamit na pausok, subalit hindi niya mapagtanto kung para saan ito. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang biglang kinuha ng matanda ang nag-iisa nilang gasera at dali-daling sinilaba ng kumpol ng kamangyan na inayos nito sa gitna ng kanilang sala. Pagsilay niyang sumilabang mga kamangyang yon, dali-dali naman siyang tumakbo papalapit sa kanyang ama sa takot na baka ang ginagawa ng manggagamot ay pangontra laban sa kanila. Sa paglapit ni Tia Buling sa kanyang ama, agad naman siyang napanatag ng masipat niya ang manggagamot na ginamit ang mga kamangyang kanyang sinunog para mapausukan ang kanyang sarili. Habang nakaharap yon sa napakakapal na usok, panay naman ang ginagawa nitong pag-uusal ng mga buhay na kataga. Matapos itong gawin ng matanda, kalmado naman itong napatingin sa kanila habang inilalahad ang mga bagay na kanyang ginawa. Ayon sa matanda, ang kamangyang kanyang ipinausok sa kanyang katawan ay para sa pangkukubli ng kanyang presensya. Ginamit din niya ito bilang pagtawag sa mga aswang nang sa gayoy sumalakay ang mga ito sa tahanan nila Tia Buling kahit ito man ay labag sa kanilang kalooban. Yun na lamang kasi ang naiisip na paraan ng matanda upang matipon ang mga aswang na merong galit sa pamilya ng mambabarang. Dagdag pa ng manggagamot, kinakailangan nilang malipol ng husto ang lahat ng susugod sa paniniwalang hindi na mauulit ang kanyang panlilinlang sa mga aswang. Nang marinig nila Tia Buling ang sinabi nito, agad naman nilang kinuha ang kanilang mga gamit pandigma. Ang kanyang ama naman noon, nagpasyang tunguhin ang likurang bahagi ng kanilang tahanan upang hukayin ang pinakamalakas nilang armas. At yun ay ang manikang kambal ni Tia Buling noong mga panahong siya ay isinilang. Buling, sumama ka sa akin. Huhukayin natin ang kakambal mo. Ikaw lang ang tanging makakahawak sa kanya sapagkat iisa kayo ng dugo. Mag-iingat ka, Buling. Alam kong hindi mo pa alam kung ano ang nilalamang kapangyarihan ng iyong kapatid. Wika ng kanyang ama habang mabilisan silang naglalakad patungo sa likurang bahagi ng kanilang bahay. Dahil sa hindi naman tumutol ang manggagamot sa kanilang naisip gawin, kung kaya't malaya nila itong nagawa ng walang pag-aalala. Sa pagdating nila sa likurang bahagi ng kanilang tahanan, bigla naman sila noong naalerto dahil sa panakanakang pagsisialulungan ng mga aso sa buong paligid. Lumalakas na din ang simoy ng hangin sa lugar na para bang merong darating na delubyo sa kanilang baryo. Bagaman nakakaramdam na ng labis na takot ang mag-ama, nananatili pa rin silang porsigido na hukayin ang kambal ni Tia Buling. Inaasahan kasi nila noong bibisita na ang gabunan ng lahi ng mga aswang, gawa ng hindi yun papayag na sumalakay ng sabay-sabay ang kanyang mga kalahi. Sa pagpapatuloy ng paghuhukay ng kanyang ama, halos mabilisang umabot sa siko nito ang lalim ng lupa dahil sa walang patid nitong paghuhukay gamit-gamit ang isang pala. Kahit magkasugat-sugat na ang mga kamay nito, patuloy pa rin yun sa pagbubungkal hanggang sa dumating ang puntong naabot na niya ang isang baul
na gawa sa matigas na uri ng kahoy. Pagtama ng pala nito sa kahoy na yon, bahagya namang napatingin ng kanyang ama sa kanya na bakas sa pagmumuka ang labis na pagkakaba. Bago nila iahon sa lupa ang baul, nagtirik sila ng isang itim na kandila nang sa gayoy makahingi ng pahintulot sa mga demonyong naninirahan sa lugar. Pumatay din sila ng iilan nilang inaalagaang insekto bilang kabayaran sa kanilang ginawang pagbuhay sa kambal ni Tia Buling. Sa pag-ahon ng kanyang ama sa baul na yon, bumungad sa kanya ang isang manikang maayos na nakahiga sa isang kumot na punong-puno ng mga tuyong bulaklak. Bagaman nababalot yon ng alikabok at lupa, kitang-kita pa rin ni Tia Buling ang totoong wangis nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagtitig sa manikang yon, bigla na lamang nangibabaw sa kanyang katawan si Sila at kasabay nito ang mabilisan niyang paglapit sa manika at pagkuha doon ng walang kahit na anong takot sa kanyang katawan. Nang makadaupang palad na niya ang manika, laking gulat na lamang niya nang biglang masipat niya ang tiyan nito na dahan-dahang humihinga. Nasisipat na dinuon ni Tia Buling ang paggalaw ng mga mata ng manika, indikasyon na meron itong kaluluwa sa loob ng katawan nito. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang naantala si Tia Buling sa kanyang pagtitig nang bigla siyang hilahin ng kanyang ama papasok sa loob ng kanilang bahay. Wala naman siya noong nagawa kundi ang sumunod, gawa ng ramdam niya sa paligid ang pagmamasid ng mga aswang. Nang marating na nila ang kinaroroonan nila Tandang Minda, nadatnan nila itong nakatayo sa harapan ng kanilang pinto, habang ang manggagamot naman ay nananatiling nakaupo sa isang silyang naroon sa kanilang sala. Hindi naman nila ito gaanong pinansin, gawa ng meron itong ginagawa. Pagsipat nila Tandang Minda na hawak-hawak na ni Tia Buling ang manika, agad naman nila itong inutusan na pumasok sa loob ng kanyang silid. Subalit nang marinig ni Tia Buling ang sinabi nito, nagpumilit siyang manatili sa labas kasama ang kanyang ama. Buling, hindi mo alam kung ano ang kabayaran ng manikang yan. Dahil sa iyong ginawang pangingialam sa mga nilalang na nananahimik, hihingi yan ng isang kabayaran sa iyo. Maaaring kami ang kukunin o ang ama mo. Nakadepende na lang yan sa kung sino ang tipo ng dyablo. Wika ni Tandang Minda pagsilay nito sa kanya. Dahil sa sinabi nito, agad namang napayakap si Tia Buling sa kanyang ama sa takot na baka yon ang maging kabayaran dahil sa kanilang ginawa. Huwag mo akong alalahanin, Buling. Tandaan mo, hanggat hindi kagustuhan ng nasa taas na ako'y mamatay, hindi yan mangyayari. Alisin mo ang takot sa iyong loob, sapagkat lahat tayo'y darating sa sitwasyong yan. Wika ng kanyang ama habang patuloy siyang niyayakap. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang naantala ang kanilang pag-uusap nang makarinig sila sa bubunga ng kanilang bahay ng mga malalakas na pagkalabog. Sa puntong yon, alam na nilang naroon na ang mga aswang sa kadahilan ng paiba-iba na ang naaamoy nila sa buong paligid. Nang hindi na maatim ng manggagamot ang mga pangyayaring yon, agad din naman itong napatayo mula sa kanyang pagkakaupo at nagmadaling buksan ang pinto. Inutusan niya sila Tandang Minda na huwag munang lalabas, bagkus ay pagmasdan na lamang ang mga pagmumuka ng mga aswang upang kanila itong makilala. Nang marinig nila ang sinabi ng manggagamot, agad naman nilang naunawaan ang mensaheng nais nitong iparating. Maaaring kaya ipinagawa yun ng manggagamot sa kanila sa paniniwalang kaya nilang barangin ang mga nilalang na kanilang makikita. Maya-maya pa, bigla namang nawala sa kanilang paningin ng matanda nang lumabas na ito sa kanilang bahay habang dahan-dahang sinasara ang pinto. Dahil sa ginawa nito, napilitan naman noon sila Tia Buling na sumilip sa dingding upang masubaybayan ang mga kaganapan.
Habang nagmamasid sila sa labas ng kanilang tahanan, doon nila nasipat ang manggagamot na naglalakad, hawak-hawak lamang ang isang maliit na patpat. Gulat na gulat noon si Tia Buling sa kadahilanang sa isip-isip niya, papaano mapapaslang ng matandang yon ng mga aswang kung isang maliit na patpat lamang ang kanyang gagamitin. Dahil sa labis niyang pagtataka, napilitan siyang lumapit sa kanyang ama para magtanong. Tay, paano naman niya mapapatay ang mga aswang kung patpat lang ang kanyang dala? Wala ba siyang dalang armas kagaya ng sundang at iba pa? Tanong ni Tia Buling. Kung ordinaryong paningin lang ang gagamitin mo, Buling, magtataka ka. Gamitin mo ang iyong ikatlong paningin. Doon mo masisilayan ang kanyang tinataglay na sandata. Sagot naman ng kanyang ama. Matapos nitong makapagsalita, agad namang tiningnan ni Tia Buling ang matanda gamit-gamit ang kanyang ikatlong paningin. Pagsilay niya sa kinaroroonan nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isang nagliliwanag na sibat na animoy gawa sa kakaibang liwanag. Nanggagaling ang kakaibang sibat na yon sa maliit na patpat ng matanda na siya namang naging palaisipan para sa kanya kung papaano ito nagawa. Yan ang sibat ni Atardar, Iha. Mamamaslang ng kagaya natin. Tagahatol sa ating mga kaluluwa at tagasunog ng mga demonyong naninirahan sa ating katawang lupa. Tandaan mo ang sandatang yan, sapagkat yan ang armas na kinakatakutan ng ating lahi at iba pang mga nilalang. Wika ng kanyang ama matapos niyang masipat ang kakaibang sandata. Magmula noong inilahad ng ama ni Tia Buling ang tungkol sa sibat ni Atardar, kailan may hindi na niya ito nagawa pang malimutan. Halos lahat ng kanyang nakalaban sa hinaharap ay sinisigurado niyang hindi ito nagtatangan ng karunungan ng sibat para hindi siya mapahamak. Ilang minuto pa ang lumipas, paisa-isa na nga nilang nasilayan ang pagsilapagan ng mga nilalang sa kanilang bakuran. Hindi nagawang maramdaman ng mga ito ang nag-uumapaw na presensya ng manggagamot kung kaya't inakala nila yung mahina at napakadaling magapi. Habang pinalilibutan nila ang kinaroroonan ng matanda, kalmado naman itong nananatili sa kanyang kinatatayuan habang nagmamasid. Maya-maya pa, bigla naman nilang nasipat ang paglakad ng isang binata patungo sa harapan ng matanda habang nagwiwika ng, "Nasaan sila, Minda? Ikaw ba ang magiging alay para sa kaligtasan nila? Pakisabi sa mambabarang na yon, walang karampatang kapalit ang mga kasalanang kanilang ginawa. Kung ako sa iyo, tanda, bumalik ka na sa loob. Utusan mo silang lumabas." Matapos nitong makapagsalita, bigla naman itong natigilan sa kanyang kinatatayuan nang mabilisang itinarak ng matanda sa kanyang noo ang hawak nitong patpat na merong sabulag. Pagbaba ng sabulag sa sibat ni Atardar, bigla namang nagsipulasan ang iilang mga aswang na lumapag habang patuloy na nag-aangil at umiiyak. Ang anak naman ng gabunang natarakan ng manggagamot ng sibat, hindi na nakagalaw at ang tanging nagawa na lamang nito ay ang maghintay sa kanyang nalalapit na kamatayan. Sa paglapit ng matanda sa kinaroroonan ng nilalang, dahan-dahan naman niyang binunot ang sibat sa noo nito habang sumasagot ng, Pasensya ka na, iho. Hindi ako alay para matubos ang kanilang kasalanan sa inyo. Naging kampante kang malakas kayo, kaya tuloy nangyari ang kinakatakutan ng ama mo. Matapos makapagsalita ng matanda, agad naman itong itinulak ang malamig na bangkay ng anak ng gabunan. Pagbagsak ng katawan nito sa lupa, dali-dali naman itong kinaladkad ng iilan nitong mga kasama upang mailayo sa manggagamot. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't hindi nagtagal ang mga aswang sa lugar nila Tia Buling. Sa muling pagbalik ng katahimikan sa paligid, inaasahan na nila noong mas lalong titindi ang hangaring makapaghigante ng lahi ng mga aswang.
Okay, grabe, sobrang angas ng matandang manggagamot, no? Sipin ninyo, parang isang hukbo na yung lumapag sa harap niya pero kalmado lang, tas tinatago niya lang yung presensya niya. Pero ang tanong ngayon, paano kaya pag yung tatay na nung pinatay niyang binata yung kaharap niya? Makakapalag kaya siya? Tsaka yung pagbuhay dun sa manikang kakambal ni Tia, bakit kaya binuhay pa? Kasi ando naman yung matanda, di ba? Para tulungan sila. Tas sabi pa ni yung matandang Minda, ano raw yun, meron daw kapalit. So ang tanong, ano kaya ang kapalit? Wag naman sana na pare-pares tayo ng iniisip. Pero para di na kayo mabitin pa, sunod kagad natin yung 12. Yun lang. Salamat.